Hi guys, it's me again, Michelle G. He. And for this video, is share ko sa inyo yung kung paano ba sabihin yung pera or paano ba pagbilang ng pera. Paano sabihin in Korean. Kasi yung friend ko na seasonal worker dito sa Korea na uh, na-extend siya na dapat ngayong June lang siya tapos na for 5 months yung contract nila. But na-extend siya hanggang September. Nag-message siya sa akin na, yung nga may extent sila pero 5 months na daw siya sa Korea, hindi niya pa alam paano sabihin yung pera. Uh, alam niya yung value, alam niya yung conversion, pero pag sinabi niya yung pera, nakadepend lang sa colors. Sabihin niya, isang blue, limang blue, pitong blue or green, limang green, tatlong green. Tapos yung isang 15 na kulay yellow. So ayun guys, I come up with this idea na i-share sa inyo. Lalo na yung mga bago lang dito sa Korea na nag-depend lang sa color ng pera ng Koreans. Paano so, ba siya sabihin? So ituturo ko sa inyo. Pero bago po yan, paki like and subscribe itong channel para maging updated pa kayo sa lahat ng video i-upload ko. Love, love, love. Hi guys, so ito na nga yung pera ng Korean. So yung blue is choin. Yung brown is ochunoin. Itong green is manon. Itong yellow is omanon. Ito yung pinakamalaking pera nila. At ang currency ng Korean money is won. Now, para malaman natin kung paano ba sasabihin to in Korean, kailangan natin munang malaman ang pagbibilang mula 1 to 10. Ang one ay il, ang two ay i, ang three, sam, four, sa, five, o, six, yuk, seven, chil, eight, pal, nine, ku, ten, ship. Ulitin po natin mula 1 to 10 ng medyo mabilis. Il, i, sam, sa, o, yuk, chil, pal, ku, ship. Ito ang kulay blue at ito ay 1,001. So, ang 1,000 sa Korean ay chon plus yung currency ng Korea in money ay won. Kaya magiging chon won. Pero para maging natural, yung bigkas natin ay chonon. Chonon. Hindi na chon won, chonon. So, ang won ay il, il chonon. Pero hindi na natin kailangan sabing il chonon, automatic na siya na chonon. So, ang tu ay i, kaya magiging i chonon i chonwon i chonon sam chonon sa chonon o chonon, chonon, chil chonon, pal chonon, chonon. ang ship ay hindi siya magiging ship chonon kundi man one na siya man non or man one or man non dahil ang ten thousand ay man one na siya so hindi natin pwedeng sabihin ship chonwon so kundi man won, or manon. Manon. So, same lang din. Hindi na rin natin pa yung sabihing il Kasi, automatic na siya na manon kapag one Siyempre, pag two, i-manon. So, i plus man won, Kaya, i-manon. Sa-manon. Sa-manon. O-manon. Yuk-manon. Chil-manon. Tal-manon. Manon and Ship Manon Yes Pwede na natin sabihin yung Ship Manon Ship Manon Ayun yung sampung green Ship Ito yung pinakamalaking pera nila is 50,000 won So yung 10,000 is mine won Kaya yung 5 is O Kaya ang tawag yan is O Manon O Manon Paano naman kapag lumagpas na sa 10 So yung 11 So yung 11 is 11,000 kaya magiging man il chon won. Man il chon Yung 12 is man i chon nine. So lagi mauuna yung man plus yung number plus yung chon and won. Kaya min i chon nine. Yung 30 na min is man sam chon nine man sa chunon, 15, man o chunon, 16, man yuk chunon, man chil chunon, man pal chunon, man ku chunon, So, same na sa 20 ay imanon. Imanon. So, pagdugtungin mo lang yung dalawa. Mine plus chon plus one, Bawa, 56 thousand won. So, yung five is oman, yung six is yukchoyn plus won, kaya magiging oman yukchonon. At ito naman ang coins. Yung pinakababa ay ship won or shibon. Shibon. At yung one hundred naman ay bek plus won, kaya bek won or begon. Ay mula ship, or yung ten, so ship, she born, is she hanggang ku she born. Yung one kasi ay beg na. Kaya, begon, begon o begon, hanggang ku begon. Dahil next nun ay chunun na siya. So, ayun guys, I hope may natutunan kayo at may na-share ako sa inyo. So, next time, nakapagpupunan na kayo ng Mart or may regarding about sa pera so hindi niyo na kailangan sabihin ng uh, isang blue, limang blue or tatlong green, anim na green. Kaya so, marunong na kayong bumili. Sana may natutunan kayo. And yan, hanggang dito na lang. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye.